Mars Duterte, Kelbits Philippines. Torintok lang mga pare, Jango anong news Philippines. Ito ang masasabi ko sa mahal na presidente. Sa lumang nga balangit sa taon na 2020, madami ang nadamay na tao na inosente. Nang dahil sa corona, maraming nasabotahe. Ang daming sakuna, bakit sa atin ito nangyari? Buti nandiyan ang Pangulo na si Duterte, nagbigay ng ayuda, bigas at mga dilata. Lahat ay ginawa niya para sa ating pamilya. Ito ang kagandahan, nagbigay ng 8,000 para sa lahat ng Pilipinong apektado. Ginampanan niya lang ang tangi na posisyon. Nagpatupad ng lockdown, ang ganda ng solusyon para maiwasan ng epidemya na yan. Matigilan, mabawasan para sa kapakanan ng mga Pilipino na nahihirapan. Samot-sari mga problemang nararanasan. Kaya tigilan nyo na lang ang inyong pagbabash. Habaan ng pasensya at tayo na mag-adjust para makaahon ang lubog nating bansa. Tama na ang away, tayo nang magkaisa. Suportahan na lang ang butuhin nating Pangulo. Stay at home na lamang at huwag ka nang matigas sa ulo para matapos ang kumakalat na sakit. Subukang sumunod at happy na tayo ulit. Salud, President.